ba? Natupa. Tira ko minuto ako ah. Uy, karagtag ko nga. Sige, kita sa question and answer. Nindot tayo, no? Ako tayo. Dinindutan ko yung nananawa eh. Ha? Usan? Usan? Mathematics. Okay, huwag na kita sa mathematics mo. Huwag mo na sila itong mathematics. Sila, matoy-matoy man. Arita sa 2026, no? Kung saan na yung bulan na? Kung saan pizza na? Kaya, ang 26 is 12 months na. Yang asa madapita na. Asa po dapita ang ritual na baptism aning tuig ang asa dapita. Isa to yung ganang guli. Asa mo to? Wala? Di na mo present? Natong kapinalag sulat? Uy, gama-gama ang hindang ko. Bantay lagi mo. Ha? Kung may panalag sulat diri, pwede sa may tuban. Ay, panahon sa ato si Makaraya. Kasi nakabalita ako ng Makaraya. Hindi na Makaraya, wala ka nakabalita? Ha? Wala nagpakita. Sa una. Kay Pagpuan atong subuon atong tulong ni kabuok tulo upat ng gulong ni Lumba ito sa'y makadaog pero yata'y question and answer na ang deklarasyon sa 1973 para maka-answer mo if in case na doon ay pumutana ni ang deklarasyon sa 1973 as holy place, holy park, una, Bonifacio, no? Sa Manila, Fort Bonifacio, ano siya? Fort. P-O-R-T. D-F ang siya ni? Fort, ano na? Fort? F-O-R. Ha? O, F-O-R-T. O. Fort, ano eh? F-O-R-T. Fort. Ano nila, Fort? Ano mo ba sa? Mga ba rin? Fort Bonifacio. Fort na nila. Ha? Masa na, i-research na rin sa nila Fort. Oo, sa pampak. Lugar na hinalay ka ba? Tulong mo na tayo ng talo sa rin. Tama lagi, ikatumpi, Fort ko ito mga pagkalan. Ano yung Fort eh? Mas wala niya. Sa Torah. Lagi ba? So, ano tadi? Number 1, Fort Bonifacio, no? Tama ba ni Bonifacio? Lagmayan mo ba ni? Nasa Manila na lang eh, Fort Manila. Basta kay Bonifacio na. Ikaduha. Fort pa na nga fortification line. Mo lagi fortification line. Fort Santiago, Campo. Fort Santiago, Fort Bonifacio. Fortification. Fort Fortification. So, kani. Kani, kanang
Pandakan, Manila. Yapil man yung Pandakan. Number 3, Kawit, Cavite. Number 4, Laguna. Kalamba, Laguna. Oh, Pangkang na din. Apit na yung Pangkang. Pandakan, Manila, siapa na? Kani, Kawit, Cavite. Kani, Kalamba, Laguna. Kalamba. Laguna. Dayon, dagan pa rin, no? Bataan. Oh, number 5. Bataan. Bulacan. Bukalan-bukalan pinagaya. Batangas. Oh. Nakila Batangas. Ikapito, Talisay. Dakitan City. Dahil masih dahil may question ani di buka mausan sir. What is declared from 1973 as Israel part of the Philippines? Fort Santiago, Pandakan, Cavite, Calamba, Laguna, Bataan, Batangas, Talisay, Dapitan City. Actually, dili ang Dapitan, Talisay. Where the house of Dr. Jose Rizal located. Diha ang balay ng Jose Rizal. Pero nga naman, nga pag-declare ani, ang Dapitan City man mo'y nahimong Israel City. Israel City. Oh, Israel City. Nanong ang Dapitan man? Dili man na sila. Narapulik ang sir ha? Dili huna-huna ba? Dili tumbok-tumbok. Eh, sige naman tatapin. Ro. Oh, mga babae. May daigo. Dili dito pa. Next, babae. Another chance. Oh, pareha dito. Dili Gixail. Wrong lang yan po. Si Bishop Guyo. Very good. Perfect. Oh? Tungod sa duha ka suba, ay ang duha ka suba mo na nagpamatuod na yuta ni Abraham. Kaya ang pinayana ni Abraham, ilhanan na duha ka suba. Euphrates o Tigre at Dili. Atong basahon, asa mabasa ni nga ang yuta sa Diyos, naghatag ni Abraham doon ay planan ng duha ka suba. Genesis. Eh, pagkutaan ono dahil kapag-apa mo dito sa mag-answer. Kanya supporting din ang Bible. 13. This is size. How can see this also? Awa, ang gigitana ni Abraham, Mesopotamia, ang naistorya na Raya Portasuba, Tigris o Euphrates. Unya, gipapahawa si Abraham sa Kanaan o sa Mesopotamia o dito sa Kanaan siya gipapuyo. Mao nga, ang Mesopotamia, ang ilhanan na ng Mesopotamia from the word Meso, island between two rivers. Mesopotamia. Ilhanan na ng yuta sa Diyos, duha man na kasuba, mao nga pag-apon na niya dito sa Kanaan, duha niya po kasuba ang yata.
15:18. Niadtong adlaw nagbuhat si Kristo, ang Diyos naman, no? Nagbuhat, niadtong adlaw nagbuhat ang Diyos og saad kang Abraham sa pag-ingon, sa imong kaliwatan ihatag ko kining yuta gikan sa suba sa Egipto hangtod sa suba nga dako, ang suba nga Euphrates. Mao nga kanang ilhanan sa yuta sa Ginoo, di ginawala ng duha ka suba. Ang isubutan niya, duha ka suba. Ang Kanaan, not only nga Kanaan lang. Kay ang gihatag sa Ginoo from Ehipto, suba sa Ehipto, katunay river, o ngadto sa suba sa Euphrates. Loy-loy yung paano maduhay, marunong isutan ka ni. Ano naman yung may sustansya? Sa ito yung hanan? Duha ka suba. Tigris o Euphrates. Pagbalihin sa Kanaan, di rin ang Kanaan ang ihatag. Putin na ko si Yuta. Kaya ang Yuta niya from Egypt River to Euphrates River. Mao nga pagbalihin sa Holy City. Kanang Yuta ang puluyanan sa Diyos, Dinis Pilipinas. Ang ilhanan na duha gina kasuba. Pero maminti na duha kasuba. Ang Port sa Manila, gilibutan pa rin duha kasuba. Pandakan, Kawit Cavite, Calamba Laguna, Bataan, Batangas Bayo, na mga suba. Pero di duha kasuba galibot og pulo. Walay patiri, walay Mesopotamos. Walay makita nimong Mesopotamos, kaya ganang Mesopotamos between two rivers. Mauna nga, only ang Dapitan City instead na talisay na uta, later, nahimo ng Dapitan Israel City. No? Ano nga ang Dapitan ng Israel City? Because of the two rivers, Pulo River o Lipuran. Muna yung answer. Kaya ngayon, nga mo na sila, huwag mo na din natin mo Holy City. Kaya naman natin mo Holy City. Now, nga nung i-declare ni ano ba may nasabta pa ni Marcos? Ha? Nasabta ba ni Marcos nga Dapitan Israel City, kinahanglan? Ako i-declare nga Dapitan Israel City, kaya nga ito kasuba? Wala. Nga naman, waman i-declare ni Marcos ka Dapitan Israel City. Ang i-declare ni Marcos, Talisay Israel Park. Talisay Park Israel. Dili Dapitan Israel. But later, ang tipo Dapitanon, kung ang gobyerno sa Dapitan, mao na igarap na Dapitan Israel City. Dili kabaliban ang tibuok Pilipinas. Kay gobyerno mas Dapitan ang ganigyan. O niya, ang putana, tungod pa niya nga pagka-Israel City, tungod ba sa daw kasuba ang nag-declare sa Dapitan? Dili. Tungod ni Dr. Jose Rizal. No? Ang ilang huna-huna, ang ilang nakita, tungod ni Dr. Jose Rizal. Kaya ilang maghihimo nga, aw-ato nga gituha at ginawat man sa PSP. Jose Rizal man, ang ihimong number 1 nga usa national hero. Dili si Bonifacio, daghang mga hero. Pero dili sama ni Rizal baka ana dito ang bayani, ana dito ang magpakamatay ka, isa di pa unta ka mamatay. Pareha pa itong sa 44. Ang iyang hippie, para lang masitong tudlo kung ang cellphone, natuwa dito itong mga unod nila sa ilahang informasyon ni Marwan, yan isugal yan kinabuhi para lang itong usa ka tao makaampak dito sa suba, sinaka no? Para ma-atensyon, makuha ng atensyon sa mga
niya, tindog siya. Hindi siya may tamang target. Samtang ipa-escape dito sa katao. Nakahimo ka ng tao na o basta-basta lang. Para lang madalas lang kanyang itong tudlo ni Marwan o katong ka. Katong ibigin siya. Hindi na ang hero. Kato, tinuod to siya na hero. Si Dr. Rizal, i-declare na hero, kaya ibalik-balikan to siya dire. Ibigyan ko to din sa kita, ang ipuga-puga. Yan na siya ni Andres Bonifacio, ni Dr. Pio Valenzuela. Ano mo na siya? Balik na luta. Yan din siya dire. Ialok siya na i-escape siya to Japan. Tingnan nyo, nagbuntag sila o itong ganay. Kaya ipahiman si Pio Valenzuela ni Bonifacio para i-escape sa Rizal. Dili ang ginusukot sa Rizal. Kaya matod pa niya, ang kinabuhi sa tao mamatay para sa bayan ay dumaw. Pero kanang kinabuhi sa tao mamatay nga way labot ang bayan, wa ginay dumaw. Wala yung istorya niya. Ipunan si Pio Valenzuela, Manila. Pag-abot pa po na ng dito na Sport Santiago, anang 28 sa gabi. Ang iyang igsuon na si Pasiano, o si Andres Bonifacio, o si Aguinaldo, i-rescue nila. Alam gumapang ang mga sila dito sa Port Bonifacio para lang ma-rescue siya sa prisuan na yan di kabilaguan kay 20, 29, 30 o dapusin ang pwedeng niya. Pag yun, di mag-isa gusto. Padala siya sulat, o dili-dili. Usa ka kinabuhi, iyamong sa kang kinabuhi. Makapatay mo o daghan na kinabuhi sa mga Kastila, ang ato pong mga kababayan, kamatay po. Dili-dili. Nunit na ang anyong Kristo. Pag-abot na sa aktual na siya pusilo na, ang sikas, minuto na lang niya, 3 minutes. Ibibihan siya. Kisa'y nagpare, o kisa'y doktor nga nagbibi. Doktor. Dali si Sir, Rutigaw kay maestro eh. Kay Palo may maestro eh. Wala. So mga babae. Isa tong doktor nga nagbibi o katong pare nga naghatag ng kulita. Paritas mga viewers. Uy, viewers, comment po. Isa to, wala no? Tabla, pareho ka na. Nakawa ko dito no. Mutang na ganit na yan. Nagpapasyo ninyo, di po tayo katubag. Ha? Nara. Isa. Wala, ina po. Si Doktor. So, hindi na mo. Si Doktor. Batulon. Batulon. Alas 7, ibibihan siya. Pagbibihan na, wakil mo, normal na ito ko. O niya, 30 seconds para i-firing. Ipulso. Ito na po tayo. Muna ngayon siya. Your force, Dr. Rizal is very good. Natingala sila, wala pa din ang buhay. Naunta, tayo rin ako. Kanya, pag-akto na, tingog ka itong mga bungko. At ubang sa Rizal. Kung matubang sa Rizal, kaya di man ko naman po itong susikas ng Kastila. Kung pinungod po. Yan kaya di man Kastila kapusin. Dr. Felipe Ruiz Castillo. Ano ba? Dr. Felipe Ruiz Castillo. Maotoy, the chief niya, na tingala siya, wala magipulbain dito, wala. Wala din nervyos. No? Wala pang Iso Kristo. May pa, si Iso Kristo, pulbaan na eh. Nanyo gani siya, nga ipasaylo itong kupa niya. Pero si Rizal, wagit hadlo. O niya, maunay na kapahibong hero niya. Kaya gibalan silang tutanan. Gikuha niya ang kusog sa mga Pilipino not because sa buhat. Kundi may pinagi siyang malumong kaiso. Ito'y nakapahimo niya ang national hero. Ito'y na himong tulay
na ang dapitan na himong Israel City sa Pilipinas. Namaw na, no? Nagihanglan ka mao ginawa na sa ibang nanay ko. Kamao mo, kay iya po tanon mo. Hindi mo ka-answer. Kay tatakal na mo. Kuwan man si Hussein San. Yang tunay Laguna, si Isurisol. Ano nga ang Calamba Laguna? Awa man lagi na Israel City ng Calamba Laguna. Hussein San ang putong yung dito. Kanang Port Santiago, because of Dr. Hussein San na. That's why na-declare na nga Israel Park of Manila. Oh, kani sila tanan tungod ninyo si Rizal. Muna na-declare sila na Israel na parke. Ang dapitan, na-declare ng Talisay tungod ninyo si Rizal. Pero ano ang city naman niya pwede mo Israel? Kani wala pa. Tungod kay dili maistorya dito ang ilhanan sa Diyos nga mao ang two rivers. Minaha. O, doon na may nilitra mo sa ako. Tuno. Ingon na Juan, di sa tapagingon. Siya brilya. Ano sa? Wala kayo umang toyo dili nagpapanilhin ang pinasako. Dili po sa. Wala tayo na i-purpose niya. Itang tanan nga nias dapitan o nahigugma ni Dr. Surizal, may katungutang mo. Volunteer. Dili lang kay kitara. Dili lang kay silara. Tanan nga tao dili sa dapitan kung nahigugma sa akong Dr. Surizal, pwede mo volunteer dapat hilo sa market. Dili mo kurpot sa ito, mo naghilo ka na ito na tagiya. Ang kadao ko na nila uman, ay makapanghilo, ito na sila tagiya. Di sila mawawa na. Ha? Naghilo na ka diha, ikaw na tagiya. Ang tagiya sa gobyerno, dili, wala yung sa kapundok kapili manadiya ng market. Kita kay, nag-uol mo sa kasangkot ng market. Mao nga, kapala nagdamgo, asa mo itong gadamgo? O, dire, doon dire. Eh, palatos na mo nila. Hindi na tumago kayo. Mo man ay gadamgo. O, dire, sunod dire. Kaya wala ay damgo, hindi man hitabo nga atong subuon. Sige, istorya dito, tanga dito sa kamera kayo, galang tawar pa sila. Sige, istorya. Saksa ng ilong. Hello, peace, hello. Ako ito na sorte sa lahit sa akong damgo. Nagdamgo ko sa asawang damgo. Una na akong damgo, gatulog ko ng gabi. Nansulti sa kuwa. Subuon ta ka. Wadto ka sa parke. Hulata ko dito, si Master ang sulti nga hulata ko dito, dalatan ang mga gamit. Moto nga, ditala ko sa gamit. Pag abot ni Master dito sa parke, iingon na si Master, ayaw na pauli, hindi kang puyo. Dito nakamata ko. Saan ang damgo na eh? Sunod. Kaduwang na kong damgo, gaagi ko sa dalang na gamay. Gamay yung dalan. Pag abot ako sa unahan, ay suka. Tapos, ako tanong, lalong kayo. Tanong. Hindi na kayo eh. Gitabok na ko, so karong pagtabok na ko dito sa mga nag-awak naman. Pagtabok na ako, iinginahan siyang tinga, kung matabok na nimo, kaya niyong bityo ng pati. Tabok na ako, pagkaon ako sa unahan, pero kung kayong pati, tagal yung sakit. Pag hinlo na yung pati, ay na yung sulti. Sa pagsumpay namin ng buho, kaya nakamata ko kung dito ng pati ito na nabilo. Puro na ko na usap, yung sumpay na diingon. Hindi kang puyo sa party, ayaw na uli. Eh kung uli ka, adunay may tabuon sa lahat. Sige,
Sinungalan. Ngalan sa kay ina ina. Ako dahil si Jasen Palmes. Palmes. Pagbulat palmes mo. Oo, to siya. Karon ang ubaba gani mamatay man. At yun ang mga tanang ubaba gani. Sa daghan ang ilahang Ginoo, na Ginoo nila Dios, Ginoo. At yun ang ubaba gani. Ako lain ko maningan kay patay pa yun. Diyos. Mabibig ako katawag-tawag mo kay na Finito Satanas. Di ba? Bukto na yun. Resistance. Wala ba? Ay mo paninganti sa kinabuhi. Ay paninganti mo. True kita sa spiritual. Wala siya mga igsoon. Kitang tanan, isugo ka din sa libutan. Kunya, may katungod ta ng volunteer sa Biblo diha kay umon man na arki man na siya. Ug muhimlo ta diha di man mo sakson kita nay hari, kita nay tagiya. Ha? Di volunteer ta, itabang ta sa tong gobyerno dito. Kay gobyerno ang tagiya diha. O bisa kinsa diha pwede mo kabagin. Mo volunteer pwede. Volunteer ako na. Tapang na kahilo niya, tagiya na ka, di ka mawaw. Ang kadaghanan mo gusto nga pundo karon kay musulod sa parke, tagiya na. Ha? Himuon man nilang kapital. Himuon ng kapital sa kwarta. Ino na nga, ako may tagiya sa parke. Oh, ano ba? Adi, ito, itong mga salmonite. Itong mga salmonite, mo to, mga liplipan, nalupan ito. Pili po sakto nga, huwag kay naitang ko. Tanang mo ba pa gani? Tanawan ninyo to sa samalo, karon. Ang isulti ninyo. Nakauli sa gadget sa agong sa isang adlaw, kung di balik, siguro pag-utrog-luta, patay na to. Kaya lago na, di na mutino, di na mutinhawa. Mau na, hurog yun sila. Nasaya pa akong istorya na, hurog sila. Hurog yun. Sudah na muna ko lang ako. Basta pare-pare na. Mga bisog kayo, ay yun mo sagad-sagad kay araw na din mo na. Rihar ka. Ako karon di ko maulaw musulti. Nanakoy o puliti din isyota. Kay ako ang nakadaog sa pagka-Abraham. Pili na ni mabawi ni bisang kinsang tao sa tibuok kalibutan kay natuta na nato ang adlaw na makatuga ng amahan. Kadako ninyo, kaya ninyong amahan, katumang galupad-lupad kauban sa hangin. No? Pagtigim rayta. Si Kristo nagtudlo, nagtadayag na atong amahan sa Abraham, adili ay katong kuwan, katong galupad ito. Anong makita ang bitaw sa huna-huna? Ano kaya amahan? Pero si Abraham, dili. Si Abraham na nagasulti nga. Si Kristo na nagasulti. Inyong amahan si Abraham, inyong amahan o akong amahan. Ang Diyos na nagasulti, tumanaw ka mo kang Abraham. Nga inyong amahan. Dili sila mo to. Muna kung sa sulti ng Kristo. Ha? Kaya hindi kasabot. At masahon ng hukom. Hukom niya. Awa. Tingnan si Jesus diri sa 43. Nganong dili man kamo makasabot sa akong sinultihan? Kaya si Kristo, mga Diyos kamo. Siya, ingon mga tao, nagpasibala ka, tao ra ka, nagpaka-Diyos ka. Ingon si Jesus Kristo, ang inyong amahan na si Abraham nalipay sa na siya makakita sa adlaw sa kong pag-anhi o siya nakakita ni hindi uglag sadya. Siya nakita ni Abraham? Si Jesus. Wala pa si Jesus Ginoo. Pinakalibo katuwin eh. More than 2,000 years. Simple mo na ha, more than 2,000 years. From the time of Abraham until to
Jesus Christ more than 2,000 years. Kunya ngayon siya, nakakita niya si Abraham kung nalipay pa sa Abraham. Wala ang mga Hudyo, wala kasakot. Ingon pa yun ang mga Hudyo. Wala pa man gani kay kanimaan katuig ang imong tagulangon o nakakita ka na kang Abraham. Si Jesus ngayon, sa pagkamatuod, nagayon ako kaninyo, na wala pa si Abraham mauna ako. Ay, sama kong kabaliw ang mga tao. Muna ngayon diri, ganun dili man kamo makasabot sa akong sinuntihan. Tunod kay kamo, dili man ugod, makabati sa akong pulong. Simple di kabati sa ito mga bungol. Meaning, dili kasabot. Mo nga, ang dili kasabot, kung sa hukom ni Kristo, kamo gikan sa iyong amahan nga mao ang yawa. Sila katunggingan nga kamo gikan sa iyong amahan nga mao ang yawa, mao ni ang giingon niya mga anak mo sa Dios. Inyong amahan sa Abraham. Pero tungod kay wa sila sa labutan, wa kasabot, dili na sila anak ni Abraham. Kay mauwaw na sa Abraham anak. Mga anak na sila siya. Kung nga, hindi mo kasabot, anak di mo siya wa, klaro tayo. Hindi mo kasabot, anak mo siya wa. Si Kristo may usulti, nga anak sa yawa ang di kasabot. Kaya Panginoon ni Kristo nga, ang inyong amahan, si Abraham, pag-abot na nga di kasabot, anak mo siya wa ay. Kaya si Abraham, di man anak, di man yawa, bato man siya nga disapsapan. Di ang kaya mga sinapsabot, mga bato po to. Mautoy mga balaan. Ngunang kita tanan, magpupuntas mo kabalaan. Di man na ginanin. Magpunta sa pagkabalaan. Kaya ang Ginoo, ang atong Diyos, dito ni Moises, pag-abot sa Sinai sa ikatunang adlaw, sa bulan sa Siban, pigsa uno, nisaka si Moises, pagsaka ni Moises, ngayon ng Diyos, pabalaanon mo ang katawhan. Karon o ugma, kay sa ikatulong adlaw mukunsan, makita nila ang akong imahe. Nung kalimbabalaan tayo mo sa'yo, dili sa'yo rin. Dili sa'yo ng pabalaan. Ito kasing-kasing ng biruan nga pagkayanan kay numero 1 kaaway na ito ang atong kaugaling mo. O ganiha, mag-istorya gani mo sa kinabuhi ni Abraham kung Diyos na nakupagpanaw dapat in order. In order, dili in any order. In order, sunod-sunod, no? O in order? In order. Oh. In order, dili ito nga. Ibalik na mo rin, abot mo rin, ibalik na po ito, pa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 p
Nakita nako si Abraham nga nasunog sa kalayo, ilalom sa kahoy. Gadungaw ko na, gadungaw ko na dito. Ang nasunog ni Abraham, habadi-badi. Kanin niya dire, sunog na ni padulong dito, ugdaw na, gaulbo ng kalayo, Ang wala ka na, ang likod, sa kajimbo ka niya, gapil magkaw na likod. Ha? Na, hasta likod na sunog. Di, mag-contradict sa itong istorya, wala na sunog yung likod, natipong na siya. Kung kaning nakakita ko natipong kung kayo daw niya siya, kani wala kita sa kalayo Kani niya kita kani wala, hindi panulong dire. O kani dire, wala ka na, panulong ka. Kani, ugdaw na rin, abo na rin tanan. Isa may tawag buya na. Sulay na ito daw na katunga. Ha? Wala din tawag buya. Ikaw nga sa Abraham, patay na. Sa una na kong singgit, Sa una na kong singgit, napalong ang kalayo. Nagda sa lawas ni Abraham. Paano nga siya palong yun? Wala isa kaso. Unya na puro sa balik ng tao kay ang iyahang mga unod nga unta abuna ug ang bukog nga unta uli na itapot na kita ang ragi magnet. Kaya nihang unod ana nga ang iyang bukog ana nga nauli. Nagtitingkong man siya di gaana ang bukog ana. Puti man na dali. Sumpay na dali. Pag puti dali, itapot mo unod na puno siya
tao balik, pero patay gihapon. Mga buhi man. Sa'yo to. Di naman ito maigit. Kaya kung ano naman ito yung istorya, unang kini, tunin ninyo. Once na mutapik ko ng Abraham, tunin ninyo sa mayo. Patay na po, pero tao na sa Abraham. Dati kung kaundag sa ating. Sa ikaduha na kong singi, maurag akong singita. Kusur kayo kong singi. Hello, ba naman eh? Ikaduha na kong singi, nibuka ang mata ni Abraham. Di mga pito pa. Ayun, no, ito sila po. Pito niya, dali nabi, datang bugal-bugalo na ni. Nadya, bugal-bugalo na nadya sa kita. Dia datang bugal-bugalo dia, nabi di sa panag mga bugal-bugalo. Kenapa? Luya orang berpitok-pitok. Mau orang buat na pitok-pitok. Namino pa, wala pitok-pitok na namin pitok-pitok bro. Orang mana na puli. Mao kaya lang mao. Namilok lang siya na luya istanan. Pero buhin na sa Abraham. Pero luya pa kayo, puting luya ha. Pero singgit po. Ha? Pero singgit po dito. Sa ikaduhang singgit, ito, namilok. Ikaw ba na sa puli? Namilok lang siya na ba? Nabuhin na siya. Pero luya kayo. Ano nyo na? Ay, tapik ka po dito. Hindi niyo kaya ito magtapik. Sipa ka lang maglaing lima. Ito sabihan. Ha? Oh, pero nasa mo pag lima klaro. Pagpito ka naman. Buhi ka na lang. Una yung unang, ikaduhan akong singgit, nibuka ang mata ni Abraham. Mo ginaha? Mo gina tinuod. Pagbukas siyang mata, namilok siya, pero luya kayo yung pinulukan. Luya kayo ba na, amro ka lang sakipin kayo ba na, luya kayo. Sinusil kayo yung mata. Singgit ko sa katulong, itutukan ko na mo sa Abraham niya, sa matumangan. Singgit ko, kusok niyo pagkasinggit, may ibilin sa mong tingog. Kung namay, katapusang tingog ako, purot yun. Bangon mo na si Abraham. Napiskay man siya, nakusgan man siya. Pagbangon na naghalog ni, hindi inigalayog. Lahi man ang layog, inilayogay na. O, diba ni ha? Halog, dili layog. Layog gani, para itong gihimong ako, layog to. Lahi ng gapos o layog. Gagapos ni, gahalog ni. O, ito na ako koreksyon. Kamaning mga koreksyon ta diri sa live. Sakto mo na niya hati ng koreksyon diri sa live. Sida, may drama di mo uyo na ni. Nahalog din doha. Paghalog na mo, na-feel na mo, both side, ang kalipay ni Abraham, nabati na ko, na nalipay siya, nako, kay ako, ginilagruhan na mabuhi siya. Kung ang amo kong kalipay, nalipay ko kayo, kay ginilagruhan ko nga mabuhi siya ako. Yan na, pag-ukang na mo, pag-ukang man eh. Pag-ana, tanaw na nako kay, dili naman ang akong ibuhi. Lahi naman ang naong. Kung akong ito ganit, samo ko nilo mo to. Diyos sila namin na kita. Asa mo? Ayaw sa, ayaw sa mga, do not mention kay, sa mo tayo silang magsuka ng Pinoon. Pero makaingon po kung Pinoon ng ilang nahon ng bungoton, kaya magkakagi po kayo bungot. Okay, ilang-ilang, hula-hula, magkano mo palit, o anang imon sila na pataas ko ng buhok, okay? Butangan lang po bungot niya po, Adre. Hindi, huna-huna, palit na po ka-tipiskal bungot eh, patapot lang, di ba? Ito, may piki po. Ito, nakita na ako, bungot, baga mo yun, murag kalibunan ba? Nya, nilakaw na yun itong, munay nilakaw dito, lingi na siya. Lumusyon ba? Kana sila mao ang pito ka mga anak ni Abraham. Istorya dito katanaw. Sila mao ang pito ka iglesia. Wala po dito. Lo, tanaw na siya na. Tanaw din unahan doon ay bato. Dito ang sanina ni Isa.
yan ipakuha sa kuha anak kay mo ka na ang bisnis na. Ngayon, dapat ako. Kaya kay ang banhaw na istorya man, sulilanon man. Kay si Jesu Cristo, nagbanhaw man to sa istorya ni Jacob. Nagbanhaw man to sa istorya ni Moises. Nagbanhaw man to sa istorya ni David. O gani na nga, yung ipasabot itong mga tao dito sa Imaos, yung lingalag buang-buang. Hinayan mo to. Walay mo to nga ang Mesiyas, ang Kristo mag-antos. Manang iyang giistoryahan, gikan sa basahon ni Moises, nagtukang David, sa mga salmo, o sa mga propeta. Nga kaning tanan, matuman dito niya. Buti pasabot, gabanhaw siya sa istorya sa daan nga kasaysayan. Araw di masabtan, sige ka balik-balik, wala bagong nadugang. Yang maura di hapong mga nawang ipanglumutan na. Ato garon walang hapon, lugaw lang yung kinaon na na. Kasi bumalik na maglaw, pinoon. Ita ganyan ta kay lugaw-lugaw na, karon laot na mabot. Balik na butag laot, ane. No? So, yan na, kuha na ninyo. Kaya kung tugalan mo na gusto o bulan, o pizza, dili sa karon kay kung ang pizza dili mo pizza. Kuha na daw kay. Unsa mas no, bila ko ito ano. Ang saon man aro, masulti man na. Ha? Magatik lang. Maura niya po sa surya kay Halida. Ano? Sige, maghalat na ta. Halat ka, halat. Bago. Ito, magnoon ako.